chicken wings with fries. Birthday treat ito guys ng friend ko na mag-birthday siya sa first week of May. Ngayon, in-advance birthday celebration na namin kasi hindi kami magkakasabay ng day off sa araw ng birthday niya. Kaya sabi niya sa akin, ititreat na daw niya ako. Kaya yan gang, mukbang pizza at chicken wings. Tara guys! Sarahin na guys, magsisimula na kami magmukbang pizza ng friend ko. At ngayon, sabi mukbang, kaya kakamayin lang namin. Nakugas naman kami guys, ang sanitizer kami. Itikman ko to guys. Pagod kasi kami guys, sa may dagat. Lakad kami ng more than 15 minutes papunta at pabalik. Kaya inutong kami ngayon. Sarap. Masarap siya. Malasa siya. Yung in-order namin siya guys, manipis lang yung ano niya. Kasi niya kasi pag makapal, madali makabusog. Birthday niya kasi sa May 9, pero hindi kami magkasabay kasi nagkayaya siya sa akin sa Ocean Park. Kasi pag dito sa Hong Kong, pag birthday mo, pwede kang magpunta sa Ocean Park, libre yung entrance. Eh siya, birthday niya sa May 9, kaya libre entrance siya. Eh habang ako naman, mag-need ko magbayad siguro 400 KD. Mahal, sayang. Kaya libre niyo na ako ngayon kasi baka hindi talaga kami magkakabay ng tingin. Sa araw ng karawan ako. Every Sunday off ko guys, kami talaga magkasama na. Kaya napansin ko, since na na-meet ko siya, naging alternate yung day off ko. Dati lagi akong Saturday. Ngayon, naging Saturday, Sunday ba? Alternate. Kaya pag Sunday off ako, siya talaga yung nami-meet ko. Kaya sana kami... Dal-dal ako mukhaon kay Gotong. Kahit saan sana kami nakakapit. Ako, from Central, mag-PCR ako, light blue line. Pagdating ng Kolontong, nilipat ako sa green line. Tapos, pagdating ng Mungkok, nilipat ulit ako ng isang train. Diba? Ang layo pa ng lalakarin. Kaya mas gusto kong nagbabas ako. Tapos yung biyahe ng train, 1 oras. Pero yung bus, siguro 30 minutes lang. Kasi dire-diretso, dadaanan naman siya ng Thailand kami. Siya guys, sa city leader, ako nagkakakain. No, medyo maangang. Kasi kami naman ko ng buhok, medyo malalig na. Marami ba? Sayang. Dito ako kumakain ng ano ko kasi pag sabi ko, baka dito. Ito guys is kamatis. Kumain ka ng kamatis with chicken. Ay, saan ka? Chicken. Chicken wings. Ang sarap ng sauce. Ito na sauce. Ang sarap ng lasa ng chicken wings. Mas gusto ko kayo i-punch. Ayun lang.
Nagaganito rin ako sa amin, guys. Niluluto ko siya sa ano, sa microwave. Ah, microwave namin nasunog. Microwave. Nagmamarinate, minamarinate ko siya. Tapos, pag tinanggal yung inano ko na, ini-steam ko na. Mas okay sa fry oven. Yung air fryer ba? Sunog mo sa amin kasi suko ko naluto. Sobrang lakas ng apoy. Naabot yung Parang ganito rin yung lasa, guys. Napitin ko yung lasa ng luto ko ng chicken wings. ganyan mo ng honey. Sunog yung kaka ng oven. Tinatapos yung honey. Hindi ako nakasunod. Bago pa naman nabili ng amo ko. Ano na sa mag-wire? Hindi yung ano lang yan. Yung kaka. Cover? Cover. Pero sinubukan ko, maanda ka naman. Sabi ng amo, tapos na kasi dangerous na. Ako din sa abang na mo ko, iba na yung ano ka? Bakit hindi ba yun? Okay na yun. Gusto ko siya gamitin kasi Nung mahirap na fried. yung rice cooker namin, tulad ko yung wire. Yung rice cooker din. Kasi yung lutuan namin, ganyan. Tapos, ano ba, yung maliit ng space, tapos gano'n lagay-lagay. Kasi makusina dito, maliit lang. Tulad sa akin lang, pwede kong tumakbo. Malinis talaga ng kina nila dito. Para ka lang ano, yung pangisahang tao lang. Kaya nga yun. Nakatagilid lang. Tagilid lang. Masarap kasi yung gamitin, kasi hindi ka na mag-order lang. Madali lang siyang Pipuntong suka. Yung salad is may kunting suka at saka tulang. Kaya nasa So yung pizza, anim na slice, at tatlo ka na. Yung chicken, anim din. Lagay ka pa na. Sarap pa. Meron din kami yung KFC dun sa yung pizza hut dun sa amin, pero hindi ako ha? Hindi ka makain. Talaga. Kasi yung iba kasi yung Ito in order namin to guys, good for 2 talaga siya. Or 3. Pag mahinta ka kumain, good for 3. Kasi pag malakas, for large. Kasi yung pizza, anim na slice, with chicken, anim. Dalawa. Ay, hindi. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 3 pa lang. Tama, pangatlo nga ito kasi ito pa lang ito pa lang.
Ayan. Lapit na guys, naubos yung kinakain namin. Pero masarap pa din.